at para sa mga kaluluwa ni na Arcadio, Librada, Maria Paz, Crescencia, Rodolfo, at Crisidro Ferca. Para po sa kagalingan ni Remedios Kilondrino. Ng buhay, ngayon'y iniaalay sa kanyang mga kamay. Yaring aking buhay, ako'y bibihisan ng bagong buhay. Itataas karangalan dangal sa paglalakbay. Ito'y aking tangan laban sa kasamaan. Kasama ni Kristo ako'y mabubuhay. Salita niya'y bukal ng buhay. Ngayon'y iniaalay sa kanyang mga kamay. Yaring aking buhay. Taglay kong liwanag sa aking daan, maglalayo sa kapahamakan at mag-aakay ng sino paman tungo sa sambayanan. Kasama ni Kristo ako'y mabubuhay. Salita niya'y bukal ng buhay. Ngayon'y iniaalay sa kanyang mga kamay. Yaring aking buhay. Yaring aking buhay. Kasama ni Kristo ako'y mabubuhay. Salita niya'y bukal ng buhay. Ngayon'y iniaalay sa kanyang mga kamay. Yaring aking buhay. Ako'y bibihisan ng bagong buhay. Itataas karangalan dangal sa paglalakbay. Ito'y aking tangan laban sa kasamaan. Kasama ni Kristo ako'y mabubuhay. Sa
niya'y bukal ng buhay. Ngayon'y iniaalay sa kanyang mga kamay, yaring aking buhay. Taglay kong liwanag sa aking daan, maglalayo sa kapahamakan at mag-aakay ng sino paman tungo sa sambayanan. Kasama ni Kristo ako'y mabubuhay, salita niya'y bukal ng buhay. Ngayon'y iniaalay sa kanyang mga kamay, yaring aking buhay. Yaring aking buhay. Kasama ni Kristo ako'y mabubuhay, salita niya'y bukal ng buhay. Ngayon'y iniaalay sa kanyang mga kamay, yaring aking buhay. Ako'y bibihisan ng bagong buhay, itataas karangal. Taglay kong liwanag sa aking daan, maglalayo sa kapahamakan at mag-aakay ng sino paman tungo sa sambayanan. Kasama ni Kristo ako'y mabubuhay, salita niya'y bukal ng buhay. Ngayon'y iniaalay sa kanyang mga kamay, yaring aking buhay. Yaring aking buhay.
Kasama ni Kristo, ako'y mabubuhay. Salita niya'y bukal ng buhay. Ngayon'y iniaalay sa kanyang mga kamay, yaring aking buhay. Ako'y bibihisan ng bagong buhay, itataas karangalan dangal. Natipon tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayong araw ating ipinagdiriwang ang kapistahan ng ating bikaryato, ang bikaryato ni Cristo Redentor. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid
Nadubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong may buting kalooban. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi mong lingapin at patnubayan kaming mga kabilang sa iyong angkan. Sa tanging pag-asa naming ikaw ang nagbibigay, kami tangkilikin mo at laging subaybayan. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen.
Pagbasa mula sa Aklat ng Mga Kawikaan. Ito ang sinasabi ng karunungan ng Diyos. Sa lahat ng nilikha ng poon, ako ang siyang una. Noong una pang panahon, ako ay nilikha na. Matagal ng panahon ng anyo-ani ako, bago pa nilikha at naanyo itong mundo. Wala pa ang mga dagat nang ako'y lumitaw. Wala pa ang mga bukal ng tubig na malilinaw. Wala pa ang mga burol, ganun din ang mga bundok, nang ako ay isilang dito sa San Sinukob. Ako muna ang nilikha bago ang lupa at labukid, nauna pa sa alabok at sa lupang daigdig. Nang likhain ang mga langit, ako ay naroon na, maging nang ang hangganan ng langit at lupa ay italaga. Naroon na rin ako nang ang ulap ay ilagay, at nang kanyang palitawin ang bukal sa kalaliman. Nang ilagay niya ang hangganan nitong dagat, nang patibay nitong mundo ay ilagay at itatag. Ako'y lagi niyang kasama at katulong sa gawain. Ako ay ligaya niya at sa akin siya'y aliw. Ako ay nagdiwang ng daigdig ay matapos, dahil sa sangkatauhan, ligaya ko ay nalubos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Pinupuri ko kayo poon dahil sa kaloob niyo sa akin. Pinagtatawanan ko ngayon ang aking mga kaaway, sapagkat iniligtas ninyo ako sa kadustaan. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Nagapi ninyo ang mga makapangyarihan, at pinalakas ninyo ang mahihina. Kaya ang dating mayayaman ay nagpapaupa para mabuhay. Masagana ngayon ang dating maralita. Ang dating baog nagsilang ng mga anak, at ang maraming supling ay sa lungkot nasadlak. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Kayo poon ay may kapangyarihang magbigay o bumawi ng buhay. Maaari niyo kaming patayin, maaari ring buhayin. Maaari niyo kaming payamanin o paghirapin. Maaari ring ibaba o itaas. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Mapakadakila ninyo kahit ang pinakaaba, mahahango sa kahirapan kahit ang pinakadukha. Maihahanay ninyo sila sa mga maharlika, mabibigyan ng karangalan kahit na ang dustang-dusta. Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. Tayo po ay magsitayo. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Gayon na lamang ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak
upang ang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang Kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulang maparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos. Ngunit hinatulan ng parusahan ang hindi nananampalataya sa Kanya. Hinatulan sila sapagkat naparito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag, sapagkat masama ang kanilang mga gawa. Ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Ngunit ang namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw. Sa gayon, nahahayag na ang kanyang mga ginagaway pagsunod sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kahapon po, kakadating ko lang po sa Santa Monica Parish sa Mexico po. At ngayon pong araw na ito po yung unang liturhikal na pagdiriwang na aking dinaluhan. Ito po yung first obedience ko sa aking Vicar Foreign, sa ating vicariate. Ngayong pinagdiriwang po natin ang kapistahan ni Santo Cristo Redentor. Kung sasabihin ko po sa inyo ngayon na ipapasalvage kita, ano pong mararamdaman ninyo? Matatakot. There are words that lost their meaning. May mga salita na naglaho o nagbago ang kanilang kahulugan. Isa na po dyan ang salitang salvage. Ang orihinal na kahulugan ng salitang salvage ay to save, iligtas. Sa makabagong definisyon na palagi nating ginagamit ngayon, kapag narinig natin o sinabi sa atin na salvage, para bang ipapapatay ka. O kaya naman, paghiwa-hiwalayin na yan. Ipapapatay ka. Kabaliktaran na ang naging kahulugan ng salitang ito. Ngayong araw, pinagdiriwang po natin ang kapistahan ng ating bikaryato, ang Holy Redeemer, Santo Cristo Redentor. Ang ating ebanghelyo ngayon ay nagbigay sa atin ng layunin ng Panginoon, kaya nandito siya sa mundo. Kaya nagkatawang tao siya at nakipamayan sa atin. Ito po yung favorite natin na Bible passage, John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish but will have eternal life. Ganun na lamang ang pagmamahal ng Diyos Ama sa sanlibutan na isinugo niya, ibinigay niya ang kabubugtungan niyang anak na kung saan, kung sino man ang manalig sa Kanya ay hindi mapaparusahan but magkakaroon ng walang hanggang buhay. The business of God is to save and not to condemn. Yan ho ang esensya ng kapistahang ipinagdiriwang natin ngayon. Kaya nga, ito'y Redeemer. Kaya nga, Santo Cristo Redentor, nagliligtas, hindi pumapatay. Ngunit, ang pagliligtas na ito ay kaiba po sa pagliligtas na ginagawa ng tao.
Maari tayong magligtas sa kapahamakan para sa ibang tao, ngunit ito'y pansamantala lamang dito sa mundo. Ang ginawa ni Kristo na pagliligtas sa krus, ito ho ay pinal. Ito'y kaisa-isa lamang. Ito'y nangyari noong una sa krus at hindi na ito kailanman mauulit. Ang kanyang pagliligtas ay maaari nating tawaging redeeming love. Sapagkat ang nasa isip ng Panginoon, ililigtas tayo hindi dahil sa kasalanan. Ililigtas tayo dahil mahal niya tayo. It is a redeeming love. Tayo po dito sa ating bikaryado ay napakapalad sa pangalang Santo Cristo Redentor. Isa po itong paalala sa atin ng dakilang pagmamahal ni Jesus para sa ating lahat. Nagliligtas na Diyos. Ako pala ay niligtas ng Panginoon at araw-araw niyang ililigtas sa anumang mga bagay na ikapapahamak ko, magdadala sa akin sa kasalanan, magpupunta sa akin sa kadiliman. Kaya nga ang sabi ng salmista, Diyos kong tagapagligtas, pinupuri kitang wagas. The psalmist acknowledges that the Lord is our Savior, that without the Lord, we cannot attain eternal life, na kung wala ang Diyos, walang kaligtasang magaganap. Kaya nga buong galak niyang inawit, pinupuri kita ng wagas. Mga kapatid, ang Diyos ay nagliligtas dahil siya ay nagmamahal. To redeem is to love. Kapag ho ginawa natin ng mabuti ang isang tao, mahal natin siya. Kapag ho gusto natin siyang iligtas mula sa kapahamakan, mahal natin siya. Tayo ho ay nakikibahagi sa pagliligtas na ginagawa ng Panginoon. Ngunit, ang pagliligtas ay trabaho ng Diyos. Tayo ay nakikibahagi lamang. Maligayang kapistahan po ng ating bikaryado, ang Santo Cristo Redentor. Magandang umaga po. Magsitayo po tayo. Taglay ang pagtitiwala, ilapit natin ang ating mga alalahanin sa Diyos Ama na labis na nagmahal sa mundo, kaya't ibinigay ang kanyang bugtong na anak upang hindi na mawala ang mga naniniwala sa Kanya, bagkus ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang ating isasagot, Panginoon naming tagapagligtas, dinggin mo kami. Panginoon naming tagapagligtas, dinggin mo kami. Ang simbahan naway laging maging buhay na tanda ng pag-ibig at habag ng Diyos sa mga panahon ng kadiliman at kawalan ng pag-asa. Manalangin tayo. Panginoon naming tagapagligtas, dinggin mo kami. Sa ating pamumuhay, naway maipadama natin sa kapwa ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng ating mga ginagawa. Manalangin tayo. Panginoon naming tagapagligtas, dinggin mo kami. Ang pag-ibig ng Diyos naway maghatid ng kapayapaan sa ating mga puso at pagyabong ng pananampalataya sa ating Archdiocese, lalong-lalo na sa ating Vicariate of Holy Redeemer. Manalangin tayo. Panginoon naming tagapagligtas, dinggin mo kami. Ang mga may sakit, ang mga nagdurusa, naway makaunawa na mahal sila ng Diyos sa pamamagitan ng pangangalaga at pagkalinga ng kanilang pamilya at ng mga kaibigan. Manalangin tayo. Panginoon naming tagapagligtas, dinggin mo kami.
ang mga mahal natin sa buhay na namayapa na, naway makabahagi sa kalulwalhatian ni Kristong ating tagapagligtas. Manalangin tayo. Panginoon naming tagapagligtas, dinggin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming nasa langit, tunghayan mo ng may pag-ibig ang iyong mga anak at patnubayan mo kami sa aming paglalakbay patungo sa kaligtasan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyo mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang pagkait inuming narito ay iyong ginawa upang mapalakas kaming mga may hina. Ipagkaloob mong ito ay aming mapagsaluhan bilang pakikinabang sa buhay mong pang magpakailanman. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainiyong Panginoon, At sumayin niyo rin. itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa iyong kagandaang loob, kami iyong ibinukod upang iyong may tampok sa kadakilaan mong lubos. Kahit na ikaw ay aming tinalikdan, dahil sa aming pagkasalawahan, gumawa ka pa rin ng paraan. May manguna sa amin para ikaw ay balikan. Kaya't ang iyong minamahal na anak ay naging isa sa mga taong hamak upang may kapwa kaming makapagligtas sa aming pagkapahamak at pagkaligaw ng landas. Kaya kaisa na mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, noong matapos ang hapunan, kinuha niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Misteryo ng pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kahalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Florentino na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo kami makasalo. Kaawaan at pagkitapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Merced, kaisa ni San Jose ang kanyang kalinisan-linisang esposo, kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal, na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa ng minapagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak ng aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Hinihiling namin kamiyadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo.
Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang kapayapaan. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng tanda ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan po sa inyong lahat. Narito si Yesu Kristo, ang kordero ng Diyos, ang anak ni Maria. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa punan ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mong sa aming pakikinabang sa iyong kagandahang loob na bumubuhay. Lagi nawa naming may karangal ang iyong pagpapalang sa amin ibinigay. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Siyo po muna po tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Isang pinagpalang umaga sa ating lahat. Viva Cristo Redentor! Alampakan po natin ang ating patron, ang ating bikarya. Magpapasalamat po tayo sa lahat ng mga siwat, naghanda para sa pagdiriwang na ito. Sa totoo po, wala pong 24 oras ang paghahanda. Mga 18 hours lang ang paghahandang ginawa natin, pero nandito po tayo sa mga pandangguhan, sa mga religious organizations natin, pastoral, barangay chapel pastoral councils, sa ating finance council, pinamunan ni Doc Alvin, sa ating parish pastoral council, pinamunan natin Cynthia Sagom, 10 po ng mga ibang pastoral councils na galing sa mga parokyang sakop ng ating bikarya. Nakita ko po dito ang president po ng ating Vicarial Pastoral Council, si Ma'am Bel Katigbak. Palakpakan po natin sila, 10 ng kanyang mga kasamahan. Sa mga naghanda po, Doc, sa Pabulaklak at sa mga paghahanda dito, maraming salamat po. At sa lahat po ng ating mga liturgical servers na nandirito na tumulong sa atin. Gayun din po, nagpapasalamat po tayo sa ating mga pari sa Bikarya. Noong huling celebration po natin ng Cristo Redentor bago pandemic 2019. Tapos dahil okay na po tayo, tayo nagkaroon ng munting celebration ngayon para sa kapistahan ng Cristo Redentor, ang kapistahan ng ating Bikarya. Sana po sa mga susunod na taon, ito ay mailipat sa ibang parokya, siguro sa susunod, sa parokya ng ating Vicar Foreign, si Among Jobert. Nagpapasalamat po tayo sa ating mga pari sa Bikarya. Una po, i-welcome po natin. Unang misa niya po, aside nung sa misa niya kahapon, sa pagdating niya sa ating Bikarya, ang bagong parish vicar po ng Santa Monica Parish, si Father Fiel TikTok Pareha, kasama na po natin siya ngayon. Ang ating pong kapitbahay at laging tinatawagan, Father Romer Tubo ng Virgen de Lourdes Parish. Ang ating pong pinakapatanda po sa amin ngayon, ang Kura-paroko po ng San Miguel Arcangel Parish sa Anao, Mexico, si Among Paul Sahagot. At ang nanguna po sa ating pagdiriwang ngayon, ang ating Vicar Foreign, ng Vicarya ng Holy Redeemer, ng Father Jobert Villacorte ng Lord's Annunciation Parish, Mexico. Dakala salamat po among, kaya kayong pamakyagom. At sana po, ito'y simula lamang ng ating pagdiriwang para sa Cristo Redentor na patron po ng ating bikarya. Sabi ko nga, sana ito'y simula lamang sa mga susunod na taon, sana'y maipagdiwang ito ng bikarya. No? Nandito si Mambel at ang mga kasama niya. No? We could organize for even though a simple celebration, but we are together in celebrating the feast of the Holy Redeemer, the patron of our Vicariate. Minsan pa po, maraming salamat sa inyo lahat. Viva Cristo Redentor! Pagkatapos po ng misa ay meron po tayong konting paalmusal para sa lahat. Huwag po tayong aalis. Salamat po. Sumayin niyong Panginoon. Tayo po'y magsitayo. At sumayin niyo rin.
Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus impera. Christus vincit, Christus, Christus, Christus Sumainyong Panginoon, At sumayin niyo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagdiriwang ay natapos na. Humayo tayo sa pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Cristo Redentor! Viva nuestra! Viva Cristo Redentor! Viva nuestra! Viva Cristo Redentor!
salamat po sa ating lahat. Mayroon pong pagpupulong ang Cofradia de la Merced pagkatapos po ng ating